Madaling paraan ng pagluto ng paksiw sa gata na isdang tambakol. Ito ang mga sangkap na gagamitin natin. Gumamit ako ng isdang tambakol para sa recipe na ito. Pwede rin gumamit ng ibang isda katulad ng tuna, galunggong, tilapia, at iba pa. Isalansan lang ang isda sa malaking kawali. Siguraduhin na maluwag ito para hindi madurog ang isda pagluto na. Ilagay sa ibabaw ang bawang, asin, paminta, chili flakes, at suka. Isalang na ito sa apoy at takpan. Pakuluan ang isda hanggang maiga o matuyo ang liquid na kasama nito. Pwede na nating ilagay ang talong, sili, at gata ng niyog. Ayan, malapit na maluto. Pakuluan lang natin ang siguro mga 10 minutes pa para lumapot lang ng kaunti ang gata. Siguraduhin nyo lang na huwag tatakpan ang niluluto para hindi mag-curdle o maglatik yung gata ng niyog. At ito na ang ating paksiw sa gata na isdang tambakol.